Yeah, what's up mga ka-YT? Luto tayo ng dinuguan. Ito yung mga gamitin natin: sibuyas, bawang, luya, laurel, siling haba, suka, tapos paminta. Ito yung baboy. Yan. Ito yung dugo na gagamitin natin. Alright, umpisa na natin to. Sangkutsahin natin. Yan, bawang. Salang natin ang bawang. Alright. Yung sibuyas ay ano. Sunod natin yung luya. Right. Right, sunod natin yung baboy. Yan. Pa-brownin lang natin ng konti. Yan. Ito ng paminta. Ito natin ng laurel. Bango. Lagyan natin ang tanlad. Yan. Lagyan natin ang konting tubig. Takpan natin guys. Para kumulo. Ayan, chicken natin. Ay, kumukulo. Haluin natin para masunod. Sunod yung ilalim. Ayan natin ang suka. Kunti lang. Masin. Ayan natin na konting patis. Pamilip natin para malaga. Ayan guys, chicken natin. Malambot na yata ito. Malambot na. Para humabol yung pagluto ng dugo. Okay, buhos natin yung dugo. Ito na guys, bubuhos na natin yung dugo. Na kailangan to, walang tigil sa kahalo. Yun, walang tigil ang halo. Right, lagyan natin siling haba. You know? Okay na po ang ating dinuguan. Kain na tayo. Are you sure? Yan, kain na po tayo. Kain na sa vlog ni Master Roloy. Guys, ang dinuguan.
Swak na. Basta. Guys, salamat sa pagkakaloko. Hindi magas pa ang dugo. Next. Ay po. Dahil magsalita guys, pagka sarap. Sabi ko. Sabi ko lang kumakain. Mabibitin sa tuloy-tuloy ng lugo eh. Alright. Salamat po, pinantok na. Bandito na lang. Yan na lang po yung natira sa isang kawali. Kinain namin. Bye-bye. Bye-bye guys. Hello vlogs.